isang mapagpalang araw sa bawat isa. So, panibagong video, panibagong ito, panibagong vlog at panibagong update na naman. For today's video, pag-usapan natin ano ba ang magandang lahi para gawin nating inahin. So, yun. Pero bago ng lahat, pakainin muna natin para maganda ang video natin. Pakain natin ngayon. Pakain na natin sa kanila ay Growix 2. Ayan. Tapos na natin silang lagyan ng pagkain. Ayan. Ito yung mga alaga natin ay so 4 months na mula nung pagkapanganak. It's March 1. Growix 2 na ang pagkain sa kanila. So plano ko ay ibenta ng katapusan nitong Marso. Ayan. So pag-usapan natin ano ba yung mga magandang katangian ng baboy na gagawin nating inahin. So dito sa baboy natin o sa pito, bala ko sana dito is iwan yung dalawa, ibenta yung lima. Kaso meron siyang kapatid na may bukol sa tiyan. So mukhang hindi maganda pag may mga kapatid or kalahi kasi na may mga ganyan. Possible na yung mga anak nila ay magiging ganyan din or magkakaroon ng ganyan. Mga senyales to na inbreed na sila. Ibig sabihin, yung anak na AI, similya din ng tatay, mga ganun. Kaya nagkakaroon ng ganyan. So, pag-usapan natin ano yung mga magandang katangian ng isang baboy. Unang-una, yung haba, no? Ayun. So, itong isa na to ang nakikita kong may magandang katawan. Yan, mahaba, pantay yung likod. Pangalawa, dapat yung dede is 14 or pantay, tapos pantay. Ayan. 14 na dede, ibig sabihin possible siyang mag-anak ng 14 din. Mas marami. Kung may 16, mas maganda. Basta dapat pantay. Pangatlo, yung pigi. Dapat malaki yung pigi. Kasi yung pigi ang magiging support niya. Once na ini-age siya or binarako siya. Kasi dapat malaki or matibay yung pigi. Yan. Pangalawa, kasi pag nagbuntis siya, bumigat, ang susuporta talaga dyan is yung part ng pigi. Ayan. Tapos yung paa, kailangan natin na hindi naman bukang buka, pero dapat bungong buka para support once na ayun nga, nagbuntis siya. Sure tayong makakarga niya yung bigat niya. Hindi siya madaling mapilay. Titigdan din natin yung parting liig niya. Ayan, dapat hindi mataba. Hindi tabain. Yung kasing
katangian ng ano ng mga inahin once natabain, possible na konti mag ano, konti mag buntis. Yeah. Tapos dapat yung tenga niya, ayun. Dapat makakapal or malalaki yung ugat sa tenga. Indication din 'yon ng magiging magatas siya kung sakaling siya ay magbuntis. Next is yung puwerta niya or yung ari niya, kailangan na patusok pababa, hindi paangat. Katulad nun, paangat, nagdidikit sa puwet, dapat hindi magdikit sa puwet. Kailangan ganito, malayo siya sa puwet, may pagitan, tapos pababa. Yan, ito naman masyadong tabaan ito eh. Kaya hindi rin siya maganda. Medyo mababa yung chan. So, hinahanap natin is yung mga ganito sana. So, ayun. Nabanggit ko na rin siguro ata lahat, no? Kailangan makita natin yung bilugan ng pige. Yung dede dapat above 14 or 14. Pantay-pantay yung dede. Malakas yung paa. At yung naggagalit yung ugat sa tenga. Hindi mataba yung parte dito sa leeg. Kasi tabain yan. At and dapat matibay yung paa. And guys, hanggang dito na lang ang ating video. Muli, maraming salamat sa mga nanonood at sa mga bagong subscribers natin, sa mga nadadagdag. So, happy 46 subscribers at shout out sa inyong lahat at God bless. Ingat kayo lagi, magpalakas ng katawan, iwas COVID. Ayan, laging tandaan sa simpleng pamumuhay, masaya ang buhay. Please, huwag kakalimutan suportahan ang channel na ng simpleng magsasaka. Please like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa ating gagawing video. This is Edgar, ang inyong simpleng magsasaka. Peace!